Oh, chicharron bulaklak. Here we go. Yeah. Crispy mga studio. Mukhang chicharon. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Nakapagluto na naman ako. At yung niluto ko mga ka-studio, yung mga putok-batok po ng mga pagkain. Unang-una, mayroon tayo ditong crispy pig's feet. Saka mayroon din pong chicharon bulaklak. Saka chicharon na back fat. Din kami ditong drinks na RH. Nindot din po, maris din. Ito kasi mga pagkain na ito mga studio, pwede pang sumsuman talaga ba? Oo. Bless us, O Lord, for this day gifts we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ang mga nyo? Halang nga, pas kuhaan doy. Ang kuhaan, barong ba? Lagi. Padaplin sa ko niya. Charo tao na. No po. Chicharon ta? Wira ta? Katilaw na gani, chicharon ako. Lagi. You know. Chicharon, bakfat. Kain po mga studio. Ito na sa sawan. Sa sawan na ni siya ahos sa mga studio daghan. Sibuyas, you know. Ulap. Ang dami, tuman eh. Dila ta? Asa dila ta sa charong bulaklak? Okay. Ini dulu kedakpo ko yan, tilawan na crispy bagani siya. Gipakupsan ko ning maayo ayan no. Sausaw natin dito sa kuan. Suka dito. Oh, chicharron bulaklak. Here we go. Yun, daming lamas. Saka may bahaw dito sa lalim. Napil kayo, kung anong bahal eh. Okay. Ito kadirong bahal mga studio. Punta nyo. Crispy yan. Laki ako. Yeah.
Grabe lutong. Ito pa lang mga nain namin mga studio, mga tira-tira ba na andun sa ref. Niluto ko, pinagsama ko na lahat para maging madami ba. Kahit tira-tira yan, sobrang enjoy mo namin dito. Sarap pa na. Nawa. Ito na. Ba natin? Mga pa. Init. Sarap ng mga yung mga ano, mga ugat-ugat ba? Hmm? Ngayon ko lang. Bakit na ako? Mo naman nagkikit dyan. Init pa. Sayang itong tiil kapag itapon man. Sarap dito siya kapag ngayon lang pagalinis ba. Butas bahaw. Sarap siya. Sarap. Bawal yun. Yun. Wabo na. Ah.
Ito po, no? Hmm? Jinjing kan FTI lah. Tapi itu suka nih mah benar nih. Halang pun mana? Ngayon sir eh. Wala? Wala? Muni coke. Muni beer. Cheers. Excuse me po. Panalo po. Grabe, naubos namin ni Istambay. Ang putok-batok platter. Flat, crispy. So maraming salamat mga studio sa panood sa episode na to. Kita-kits sa sunod na video. Peace!